Ay. Ang neckline niya po ay sakal. Sakali na. 15. Hi guys, meron kami model ngayon para sukatan ng body. Ayan. Ay ka muna, sa mga sa mga viewers. Papakita namin sa inyo kung paano gawin ang sukat kapag yung gagawa ng customized na damit or pattern. Next, first step ay shoulder. Shoulder niya ay 16. Then, Bust line. ilagay mo. 34. Next, then sa armhole. Armhole 16. Then yung bicep. Bicep niya ay gold. Then, arm length. Sleeve length. Sleeve length ay 21. Ay 22. Then sa figure 28. And sa hips ay 37. Body length ay 25. Sa neckline ito. Neckline. Ay. Ang neckline niya po ay sakal. Sakali na. 15. 15. Oh, sa pants na. Pants na. Okay. Yung pants, ang sukat natin ay waistline. Okay. Yan na. Waistline. Waistline. Low waist ka ba? High waist. Kaya dito. Sa hips, 37. Then, sa length ng pants ay 38. Oh no po. 38. 37 lang siya. 37. Oh. Sa ano? Sa isa. Ano yun? Liog. Sa liog. Ito. Sa Ano yan? thigh niya, Tie. pie. Kita ba doon? 22. Then sa knee ay 16. Then sa hem, bottom niya ay Hem bottom. 11. Last, sa crotch. Sa Crotch. crotch. Oh. Ay, ano yun? May kuto ang buto. Kuto. Crotch niya ay 23. Okay. Yun lang. Thank you guys. Please subscribe. Channel ko ba to? Please subscribe. Please share guys. Yun lang guys, ang aming sukatan portion of the day. Actually lang guys, hindi pa kompleto yan. Kasi ang sinukat namin dyan ay yung uniform po ng pang guard. Yung sinusuot ng mga security guard. Yun lang po yung long sleeve saka yung slacks. Yun lang po yun. Pero pag susukat ka ng mga gown at saka ibang dress, mga t-shirt. So mayroon po yung pagkakaibang mga measurement po doon. Bago tayo magtapos, so shoutout kay Lovely Mindex at Erin Sunshine Suleiman. Shoutout po sa inyo. At Skyla Parel, hello po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. See you next video. Bye-bye!